ng Pangasinan. Tignan naman natin ngayon on how cacao pods are being transformed into everyone's favorite treat. Ang Cacao Growers Marketing Cooperative ay binubuo ng mga masisigasig na farmers na puspusang inaral ang art of cacao cultivation na ngayon ay pinagkakakitaan na nila. Nag-start ito sa pamamagitan ng Municipal Agriculture Office ng Pusurubio. Ang main po na ibinibenta na product talaga ng aming cooperative is the pure tablea and the sweetened tablea and the craft chocolate. Gumagawa rin din kami ng mga pastry. Bentahan ng mga chocolate ay maganda. Makakapatong ka ng 30% up na kita. Guys, lasang-lasa nyo talaga na cacao itong chocolate kasi naglalaban yung tamis at saka yung pait. Kaya must try talaga. Sa buong Pangasinan, sila lang ang nagpoproseso ng purong tablea. Bukod dito, they also have chocolate bars with 12 diverse flavors na nagkakahalaga ng 50 pesos per 30 grams. Ang made-to-order baked goods naman na may 3 variations, Revel bars, banana cake, and chocolate cake ay nagkakahalaga mula 800 pesos to 1,200 pesos. Okay, so yung process ng paggagawa ng chocolate, mag-start tayo sa i-grind and then refiner. Maglalagay tayo ng sugar. Paglabas ng refiner, ganito na siya ka-fine. So, mag-start tayo ngayon ng pag-mold. So, after ng molding, ilagay sa chiller and pwede na natin kainin yun. The next time you enjoy a piece of chocolate, let your taste buds recall the bittersweet labor of Pangasinense growers, where cocoa beans are refined and nurtured like the nature's hidden treasures.